Kinakain ng lalaki yan. Yan. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayan yung mga bago nating mga mouse, mga white, mga mice. Ayan yung mga buntis, ilalagay sa isang lugar. Ayan, lahat na mga nanganak yan yung mga nandyan. Ito yung mga malalaki na. Ayan. Ito yung mga ibang buntis nandyan, mga lalaki. Yan. Yan. Yan pa yung iba. Medyo malabo yung ano. Ayan. Madami sila dyan. Ah, may nakawala. Sa labas ang galing to. Ba't nandiyan ka sa labas, ha? Isang kagaling. Lalaki ito eh. Oh, yan oh. May itlog. Kaya galing to, ba't nakakalabas to? Yan natin dyan sa loob. Yan ka sa loob. Ayan sila, oh. Yan ang pagkain nila, yung feeds. Ayan. Ito yung feeds sa pagkain nila, yan, oh. Pellets. Buksan natin, ah. Ayan. Dami lang mga bibi, oh. Ito yung inuman. Ay, ano ba yan? Ito yung inuman nila, yan. Yan to. Yan. Dinididi nila. Alam nila yan, may tubig yan. Amoy nila. Yan. Yan, dami ng bibi, oh. Yan. Hindi pwede ihalo yan pag nanganak may lalaki kasi kinakain. Kinakain ng lalaki yan. Yan. Tingnan natin nasa baba yan, oh. Bibreeding na naman yung mga yan. Nahalo yung lalaki babae yan. Kailangan aquarium malagayan nyo. Mga basag na aquarium, tatakpan nyo lang screen. Ayan. Ayan, may mga screen yan. Tapos tubig, kainan, laging pinapalitan yung kusot. Ayan, papalitan nyo lagi yung kusot nyan. Malabo ito. Tingnan natin sa ibabaw. Ayan, oh. Nabinta na yung mga iba nyan. Kami bakante pa ako aquarium na yan, oh. Pagka dumami yan ulit, lipat na naman ito. Pag lumaki itong mga ito, lipat na naman yan.
Ayan, may gwardiya sila, nasa baba yung gwardiya. Ayan, oh. Ayan, si Duray, oh. Saka si Nanay, oh. Ayan, oh. Ayan, mga gwardiya. Shhh. Shhh. Ayan, si Nanay yan. Ito naman si Duray, yan. Ayan. Yan, mababait yung mga yan. Pwede ilagay ko yung kamay ko. Yan, oh. Mabait yan. Ako may sakit tong isa na to, ah. Nangungulubot, ah. Mabait yan. Hindi yan nananakit. Hindi na nakakagat. Yan na inuman nila, yan. Mga nanay ito. Yan. For sale yan, 20 isa. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!